Iba yung crunchiness niya. Try mo. Hanggang ka na lang ito eh. Bitch kayo. Pinaingit mo naman ako. 12 hours daw po itong niluluto. So, biruin mo ano kayong lasa nito ng 12 hours na to. Tapos ito yung rice pa lang ha, 6 hours. Sayang. Ay, ice cream. Talagang vegetarian talaga ako guys. Ito lang talaga makakain ko. Hindi ko alam kung mag-e-enjoy ngayon si Jaire. Pancit Canton, mayroon din siyang halong manok. Hindi rin ako makakain yan. Meat-based pagkain nila rito. Mukhang lalamangan ko siya ngayon. Nakakapay, pagkagawa ko. Tingnan nyo. Panalo tong ano na to, pansitayong na to. News mga ka-online palaboy, dahil hindi ko lang kayo patatakamin, kundi patitikmin ko rin kayo ng mga kinain namin dito. Dahil ang Mama Rosie mamimigay ng free food worth 100 real. Kumusta mga ka-online palaboy? At nandito naman si Totokat o Totopak? Totopak! Si Totopak. Ngayon medyo wala kaming magawa. After work, naisipan namin magdawar-dawa na naman ni Totopak. So, ano bang trip mo ngayon, Totopak? Ito kasi yung mga pagkain ano naman Roy. Kasi parang familiar na sa akin yung mga ibang ano eh. Gusto ko yung nakakaiba naman. Siyempre. Alam mo, kada na lang magkikita tayo, wala ka nang ibang bukang bibig kundi pagkain na lang, pagkain. Hindi ba pwedeng mag-ano lang muna tayo, mag party-party? Ay, wala kasi mas masarap kasi yung pagkain Roy. Pero try natin Roy yung ano. Meron alam ka ba rito? Actually, kahit naman gusto natin mag-party-party, hindi natin pwedeng gawin yun kasi wala naman dito party-party. Saka bawal. Oo, bawal. COVID pa. May alam ka ba dito Roy? Actually, kung ano natin tong area na to, maraming choices dito. Try natin tong isang to. Itong, wow, kakaiba yung pangalan nito, Mama Rosie. Malaysian, Filipino, Hindi ko alam kung anong trip ngayon ni Jaire. Basta ngayon, ano lang niya ako. Hatak-hatak niya lang ako dito. Pero paano natin malalaman kung di tayo papasok? Dito masok! What do you have here? We have fried rice, nasi goreng, and we have also sofiga. Nasi goreng. Traditional Indonesian and Malaysian and Filipino. Yun. Pag sinabing nasi goreng, certified ano na yan, Malaysian at Indonesian. Meron po tayo nasi goreng rendang. Anong nasi goreng nenda? Masarap eh. Beef po siya na may niluto po siya sa coconut spicy. Okay. Bigyan mo kami ng Tapos isa with fried na. rice po. Opo. Okay. Tapos spicy. Meron din silang sinaserve ditong Filipino food. Talagang vegetarian talaga ako guys. Ito lang talaga makakain ko. About the Pancit Canton, mayroon din siyang halong manok. Hindi rin ako makakain yan. At hindi ko alam kung mag-e-enjoy ngayon si Jaire. Medyo meat-based yung mga pagkain nila rito. Yung rice roll napakasarap. Oo nga. Okay lang. Okay lang yung ikaw. Mukhang lalamangan ko siya ngayon. Ano natin yung recommendation ng mga customer dito? Kung ano yung the best na pwede natin kainin. This is our first time to eat actually in Malaysian and Indonesian inspired restaurant. What meal do you recommend for us? Well, ito nga yung sinasabi mo kanina, na nag-crave ka naman sa ibang mga putahe. Pero ngayon kasi, na pag-isipan namin ni Jaire na mag-explore naman ng other cuisines. You can try ayam penyet and soup iga. Okay. This is very nice. For the Malaysian Iga is very nice. Iga is cow meat. Cow meat. Yeah. Famous ang Mama Rosie, among Malaysian and Indonesian. Meron din pala sila rating ano. Yung Model 5 yung tawagin sa atin. Advance order to ng 1 to 2 days yata. Because of meticulous cooking. Kasi ano to, homemade cook talaga. Actually, itong nasi randang na tinatawag nila.
12 hours daw po itong niluluto. So, biruin mo, ano kayong lasa nito ng 12 hours na to? Sabing ganun because of the seasoning and base. Base. No? Tapos ito, yung rice pa lang ha, rice pa lang ito, gyre. 6 hours. I found some our ASEAN neighbor from Malaysia. Salamat, Butang. Salamat po. Salamat. So we have a similarities in terms of language and actually culture. No, one Asian. ASEAN. One Asian, And yeah. ASEAN. Tikman mo itong mga to. Hanggang dito lang ako ah. Kaya. Tikman mo lang. Nalo na rin. Rice lang yun. Nalo. Ha? Nalo na ba? Ito yung 12 hours na cooking. Very tender yung beef. Tsaka yung lasa niya kakaiba talaga. Grabe yung rice. Hindi mo siya may paliwanag ko ang lasa niya. Sobrang sarap. Hindi ko siya ma-explain hindi dahil sa bago siya sa panlasa ko. Hindi ko makapa kung ano yung mga ingredients na ginamit. Are you frequently visiting Mama Ros? Actually, Are you it's guys- been a while already since the COVID, but we do on Talabat sometimes. Talabat. Yeah. Okay. This is the first dine-in I guess after COVID since March or something. Ito daw yung pinaka-star dito. Ito yung tinatawag nilang tofu veggies. Meron po tayong taho easy. Taho easy? Ano yun? Tofu po siya na may vegetables po sa loob. Okay. Tapos may sweet and spicy sauce po siya na Okay. naka-separate. Tofu with vegetable. Huh? Napaka ano siya guys, tingnan nyo. Napakasarap. Tapos lalagyan mo ng sauce na to. Wow. Yung sauce nito, ginawa nila oh. Nakakaiba. Nakakaiba talaga. May kagat siya. May spicy siya, may kagat. Pero pag nailagay mo na dito, sauce, napakasarap. Sarap rin. So, tikman naman natin itong vegetable tofu na isa sa mga best-seller din. Sobrang sarap talaga. Nakakaiba yung lasa. First time ko na hindi siya nakakasawa kainin. Totoo yung sinasabi nila dito sa sauce na to. Beware and be aware of this sauce. Tandaan nyo guys ha, beware and be aware. Kasi maano siya talaga, maanghang. May kagat. May kagat, iba. Iba yung pagka-spicy. Very curious ako dito kasi ito daw yung parang pansit lomi na tinatawag nila dito. Pero ito, pansit ayam. Sa yellow noodles po siya na with minced chicken. Okay. And meron din po siyang kasamang meatballs. Kung titingnan ninyo, meron siyang malaking wrapper. Tikman natin. And then meron siyang, Sarap, ah. meron siyang soup. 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 So meron siyang soup. Saka may 3 types of sambal po. At 3 types of sambal. Opo. Ibig sabihin ng sambal, ano yun? Sauce po. Ilalagay yan dyan. Tapos, may 3 different sauces siya. Lahat ng mga sauces nila dito is homemade. Dinadayo talaga ito ng mga Malaysian at saka Indonesian. Pero syempre na rin tayong mga Pinoy na gustong mag-explore ng other ASEAN cuisine. Napakasarap pa eh. Tofu with veggie. Galing ng pagkagawa oh. Guys oh. Tingnan nyo. Guys, panalo tong ano na to, pansitayam na to. Wait lang Royal. Kasi be careful daw tayo dito sa mga sauce nito. Ayan sila, mga Malaysian at Indonesian. Mahilig sila sa mga spicy. Pero before gawin mo to, Titikman titikman mo muna kung kaya natin yung spicy. Kung titikman nyo yung individual sauces nila, katulad itong hot chili, hindi ko alam kung anong tawag dito sa sauce na to. Iba yung hatid na ano sa pagkain.
What do you do for living here? I work with Qatar Airways Oh, Qatar Airways. and pilot. A pilot? Wow. Luckily, I still have job up until now. It's God's grace because you have children to raise. Ano yung pwede mong i-recommend na drink? Meron tayong Malaysian milk tea. Ito yung version nila ng Malaysian tea. Tea. Yes, Malaysian tea. Tapos ito naman yata yung Coconut. Malaysian coconut. Ano ba tawag dito? Coconut milk something. Yes. Basta very popular daw ito na may ice cream. Anong name nga? Coconut shake. Coconut shake. Okay. Pero Roy, talagang iubusin mo yan rin. May ang sarap. Fried cream. Kasi hindi pa ako nakainom ito. Sa tingin ko, ito muna ang dapat kong upakan. Itong pansit ayam. Ay, ice cream. Pero masarap ah. Talagang ito lang yung pinaka-best seller nila. Grabe. Sobrang sarap. Mukhang 12 hours din ko rin ito kakainin. Sobrang Sarap ha? Kaya hindi mo matikman. Uy, careful na talaga. Baka. Ito yung sauce niya. Nakita mo? Mga pagkain dito, iba kahit na sabihin mong malapit yung pagkakapuka sila ng mga itsura, iba yung ano niya, lasa talaga. Katulad nitong soup, actually kaya hindi mo makatikman. Pero hindi mo siya maididikit dito. I tasted the nasi rendang. It's very good. And pancit ayam. Which is pancit ayam? Indonesian, Malaysian? I'm not so sure, but since I opened my eyes, I've been introduced to this ayam pencik in my hometown. So I guess it's come from Malaysia. From Malaysia. But who knows? Maybe it was originally from Indonesia. Good news mga ka-online palaboy dahil hindi ko lang kayo patatakamin kundi patitikmin ko rin kayo ng mga kinain namin dito. Dahil ang Mama Rosie mamimigay ng free food worth 100 riyal. Mga ka-online palaboy, ito lang yung dapat yung gawin para makuha niyo yung free food worth 100 riyal dito sa Mama Rosie. Una, subscribe to my YouTube channel, Rheologist. Second, make a comment about this video. And after your comment, put salamat detang Mama Rosie. After that, share the YouTube video on your Facebook account and tag the Facebook page Rheologist. So, napakadali lang mga ka-online palaboy ang dapat yung gawin, di ba? Subscribe, comment, share, and tag. Hindi ko lang kayo patatakamin, kundi patitikimin ko rin kayo. Hindi lang siya limited for Malaysian and Indonesian cuisine. Pero nag-o-offer din sila ng mga Filipino homegrown food natin. Tulad itong sisig at And saka pancit canton. pancit canton. So, tikman naman natin yung our very own sisig. Ano kaya ang ano na dito? Ginamit na karne. Kung ako lang manguminom, perfect sa pulutan to. Iba yung crunchiness niya. Tsaka Pinoy na Pinoy yung pagkakatira. Try mo. Hanggang ka na lang ito eh. Vegetable. Pinaingit mo naman ako. Ayaw talaga. Hindi ko alam kung paano na diniskartehan yung parang, alam yung sisig na baboy na may makakadagdag tenga. Parang may ganun siya. So, tikman naman natin yung pancit. Pancit canton na parang niluto ng lola mo. Ganun siya kasarap. Yung pupunta ka ng probinsya, yun. Yung nahanap pa natin, may look forward mo. Ito na yung aftermath ng pagkain namin. So, ito yung nasi
nasi rendang. So, hindi ko alam kung saan napunta yung nasi rendang. No? Tapos, hindi ko rin alam kung ano nangyari dito sa isang to. Tofu Sa vegetable. tofu vegetable, no? Napakasarap talaga. Kakaiba yung lasa ng gulay. Lalo na yung sauce. Oo. Pag nilagyan mo siya ng sauce, parang ayaw mo tigilan yung kagat-gatin ba? Oo. Yung sauce niya, after yung kagat, yung hanghang. Hanghang? Hanghang? Yan lang. Kung naano mo na siya, Oo. saka mo na siya. Pero napakasarap talaga. Oo. Actually, itong pansit ayam, dahil sa sobrang daming serving ng nasi rendang, hindi ko na siya magawang ubusin kasi talagang Full ka na. Oo, busog na ako, busog na busog. Pati yung sa sisig natin at saka sa pansit, medyo hindi ko na rin masyadong nagalaw dahil nag-focus na ako dun sa pagkain nitong nasi rendang. Thank you very much, sir. By the way, what's your name? My name is Far East. Far East. Far East. Yeah. So it's a very unique name. Hi, we have a visitor here. Oh, you're from Filipino? Yeah. Oh, I think you're from Indonesia. No. You Filipino? No, Indonesia. Indonesia. What you doing now? You make shooting TikTok or what? No, I'm just doing food review. Oh, and after you put it in the YouTube? Yes. Oh, If you don't what? mind, just follow me on YouTube, Rheologist. But I don't have YouTube, only TikTok. And you Isaki. So you are from Japan? Because Isaki, it sounds like Japanese. Arigato gozaimasu. Okay, Nice thank meeting you. Everybody, thank you Ayun. everyone. This is my friend from Ayun. Filipino. Yeah. Garuda, Indonesia. Garuda Indonesia, Filipino. I don't understand. Thai? Thailand? Thailand, little bit. Sawadee ka. Okay. It's good to see some our ASEAN neighbors actually. They're also loving people like us.